Sure ako, totoo at malalim ang unity ng mga Pilipino kung tapat, mahusay, at mabuti ang namumuno. Hindi ito yung pagkakaisa ng mga political dynasty para sa sarili nilang interes. Ang totoong unity ay pagkakaisa ng taong bayan. Pilipino para sa kapwa Pilipino. Iisa lang ang taong nagpakita at nakapagparamdam niya sa atin sa loob ng napakaraming taon. Si Leni Robredo lang. At si Leni Robredo lang ang tanging iboboto kong Pangulo ngayong eleksyon. Dahil ang kampanyang ito ay hindi na tungkol sa iisang pamilya o kandidato, kundi para sa Pilipinas na gusto nilang ipamana sa ating lahat. Ang totoong pagkakaisa ay isang pangako na walang maiiwan. Lahat tayo magkakasabay na humahakbang para sa pangarap na lipunan. At ang totoong pagkakaisa ay inspirasyon at panawagan na tayong lahat ay gumawa ng kabutihan. Ang sarap ng ganyang klase ng pagkakaisa. Ramdam mong malayo ang mararating nating lahat.